uuwi sa pagod. Ika nga, napapagod ang mga pangako. Pero ang track record, ang may nagawa na, ang magandang mga programa na ilunsad, ay ipagkalaan sa bato, natin na yan. At sino ang mayroong solid track record? Sino ang mayroong solid na nagawa na? Sino ang matagandang inuuna ang mga mahihina, ang mga abos, ang mga pagsasaka, ang isda? Sino? Sino? Walang iba at walang bahid na katiwalian ang Leni Robredo-Kiko Pangilinan. Sa puntos ito, hayaan ito muna ako po ay si Kiko Pangilinan, abogado, asawa, ama, senador at 10 taon nang nagsasaka sa Alfonso kami. Panglima ako sa siyang mga kapatid. At nung kami lumalaki sa Quezon City sa UP Village, ang tinuro sa akin ng ating mga magulang, dapat patas lahat. Dapat walang lamangan. Dapat ang ating kapatid patas tayo. Patas lumaban. Ayong karaya. May dala. Kaninde ka ng patabang. First na ulam at try. Tayong nito lang first time in Naga. Mura na, masarap pa. Pwedeng dine-in, pwedeng take out. Kaibanan ka sa gobyernong matalos na maangat ang buhay kalimabos. Senator Alex Lacson. Para i-istorya ko sa Indo, ang aging-aging kang buhay ni Attorney Sani, pang MMK. Talagang ako nag-agihan ng isip, pero si Attorney Sani Matulang, ako bago kung mga maralita, asin obreros. Kinalakan niya ang mga darakulang korporasyon, darasanaan sa iyang paninibugan, sa katibay sa abogasya. Kakampi siya ang mga trabahador na naaabuso. Bilang labor advocate, inalaman niya kung ano ang tama. Marhay, asin, iyo ang dapat. Sobrang amazed po ako sa buhay ni Attorney Sani dahil nag-agi siya sa pagkatios. Naging kartero. Pero pinaklase ang sarili naging abogado. Pero kung siya naging abogado, kung siya naging abogado, dapat dalis kasi nadako na yung France yung pasado. Uniforme. Senator Sani Pangilinan. Ayun, para maninduan
Noong 2019, bago matapos ang sa iyang termino, duman ko siya saka nabistado man siya bilang most productive senator. Sobrang tipos kayo. Siya ang nag-recognize dahil siya ang may pinakadakol na naipasa na national bills bilang principal author as in principal sponsor. Danas ang palilindugan, maisog ang buod para sa kamalayan. Kaya iwala akong ipapadagos ni Senator Sani ang kalukan niya mga advokasya at sintrusada, anti-corruption campaign, economic recovery and poverty alleviation, sa peace and order. Ang bantay at sa tuyang bayan, Senator Sani Rinaldi. Ang masunod ay ko ng last but not least. Nagwapang sa Rupel Nation. Senator Joel Villanueva. ka na. Si Senator Joel Villanueva, bistado ta bilang May na sila. trabaho niya ang trabaho Pilipino. Ban mo na sila, madam. Asin kaya niya bukuhay at kilala ang mga industriyang Pilipino. Tropang angat! Muli, maraming salamat po at magandang gabi. Tuloy ang laban!
shameless. I see the aimless, I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. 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 Yeah. To appreciate all that is vacant. It's just for the taking. If you make up your mind, you can take it. I'm never complacent. I would work in a mansion or basement. Yeah, there's no replacement for persistence. It's a patience. Yeah, in this life I wanna be soaring, to feel sun inside when it's pouring. And I'll fight till anxiety is foreign. I'm so sick of my mind's extortion. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be.